Vanjo Merano po para sa panlasangpinoy.com. Magluluto tayo ng seafood kare-kare. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Shrimp o hipon, crab, pwedeng alimango o alimasag, squid o pusit, mussels o tahong, string beans o sitaw, puso ng saging, peanut butter, coconut cream o kakanggata, annatto powder diluted in water, garlic, at onion. Gagamit din tayo dito ng water, ng cooking oil, at ng patis. Umpisa na natin. Magpapakulo lang tayo ng tubig dito sa isang cooking pot. At kapag kumulo na yung tubig, umpisa na natin i-blanch yung mga gulay. Umpisa na natin dito sa ating sitaw o string beans. Yung pagbablanch, isa itong proseso na lagi natin ginagawa kapag nagluluto tayo ng mga dishes kagaya ng kare-kare or sinigang. Pinapakuloan lang natin yung gulay ng ilang minuto hanggang sa maluto ito at pagkatapos ay hahanguin natin kagad at ibababad natin dito sa bowl na may tubig na malamig at yelo. Pinapreserve kasi ng malamig na tubig na may yelo yung kulay at yung texture nitong gulay. Nang sa ganon, hindi ito tuluyang maluto at lumambot. Sa puntong ito, lutong-luto na yung gulay at pwede nang kainin. Gagawin din natin yung process na to dun sa puso ng saging. Kunin lang natin yung puso ng saging at ilalagay na natin dito sa kumukulong tubig. Papabayaan natin kumulo ulit yung tubig at lulutuin lang natin ito ng ilang minuto. Once na maluto na yung puso ng saging at lumambot na ito, ilalagay lang natin dun sa bowl na may malamig na tubig at yelo. Simpleng-simple lang at ang kagandahan dito, gaya ng sabi ko, luto na tong gulay. Ibig sabihin, ilalagay na lang natin ito mamaya dun sa final product. Hindi na natin kailangan lutuin pa ng matagal. Ngayon, kukuha lang tayo ng frying pan at lalagyan na natin ito ng cooking oil. Ipa-pan fry na natin yung seafood. Umpisa natin dito sa shrimp o hipon. Ang gamit ko ditong hipon na yung may ulo at may shell pa. Nilinis ko lang itong mabuti. Ang kailangan natin gawin dito ay i-pan fry yung parehong sides. Nung sa ganon, unang-unang maluto na yung shrimp at pangalawa, yung lasa nito kumapit dun sa mantika na ginagamit natin. Makaraang maluto ng isang side, ibabaliktad lang natin to isa-isa. Nung sa ganon, yung kabilang side naman yung maluto. Yan guys, so mapapansin niyo, nagiging orange na yung kulay nung unang side na niluto natin. Ibig sabihin, luto na yan at gagawin natin yung same step o same procedure para naman maluto yung kabilang side nitong hipon. At mapapansin niyo mamaya, mag-iiba na yung kulay ng mantika dahil dumikit na dito yung lasa ng hipon. Alright, set aside muna natin yung hipon. Iluto naman natin dito yung pusit. Itong pusit, medyo tricky ito sa pagluluto, no? Kailangan mabilis lang. Kapag na-overcook natin yung pusit, ay titigas ito. So, ipa-pan fry lang natin yung isang side at pagkatapos ibabaliktad natin para yung kabilang side naman yung maluto. At napakalasa din itong pusit. Mapapansin niyo na merong blackish color ito. Ito yung tinta. Kahit na nilinis natin, minsan hindi natin maiwasan na meron pa ring lalabas. Napakalasa nito. So, mapapansin niyo mamaya kakapit na yung color dito sa mantika. Set aside din natin itong pusit. Pagkatapos, iluto naman natin yung crab. Dagdag lang ako ng konting cooking oil at ilalagay ko na dito yung crab. Itong crab na gamit natin, ito yung alimasag. Na-steam ko na ito, pero ipiprito ko pa rin nung sa ganon ma-absorb o makuha ng cooking oil yung lasa nitong crab.
Itong crab, karaniwan ini-steam ko kagad ito. Kahit nasariwa pa, nung sa ganon hindi ito masira kagad. Yan, babalik rin na natin. At makaraan ng ilang minuto, set aside na natin itong crab at iluluto naman natin yung tahong o yung mussel. Para dito sa tahong, pinakuluan ko na to sa konting tubig. So yung lasa nito, nandun na sa tubig na ginamit ko kanina. So pan fry pa rin natin ito. Nang sa ganon, makadagdag pa rin ng lasa dito sa cooking oil. At ang kagandahan dyan guys, yung gamit nating tubig sa pagpapakulo, ibubuhos natin dito. Since malasa na yon at malasa na rin yung mantika dito sa pan, mapapansin niyo yung mga nanikit na mga lasa dun sa pan, madedeglaze na ngayon. Hahalo na dito sa sauce o dito sa sabaw ng tahong. At napakalaking tulong ito mamaya para dun sa ating sauce ng ating seafood kare-kare. Alright, so tatanggalin lang natin yung tahong dito sa pan, set aside, at set aside din natin dito yung sauce. Ngayon guys, kailangan ko namang kumuha ng palayok at nilagyan ko na to ng cooking oil. Pinainit na to at igigisa na natin yung bawang at sibuyas. Simpleng gisa lang to ng bawang at sibuyas. At gagawin lang natin ito hanggang sa lumambot na yung sibuyas. Once na malambot na yung sibuyas, pwede na natin ilagay dito yung coconut cream o yung tinatawag nating kakang gata. Ito yung unang pigang gata. Hahayaan lang natin itong kumulo. Sa puntong ito, maganda siguro kung takpan muna natin itong palayok habang pinapakulo natin itong kakang gata. Ayan, kumukulo na yung kakang gata. Ibig sabihin, pwede ko nang ilagay dito yung ating sauce ng seafood na inipon natin kanina habang pinapan fry lahat ng seafood na meron tayo. Napakalaking matutulong ito sa pagbibigay ng lasa dito sa sauce ng ating seafood kare-kare. So ayan, hinalo na natin. Isusunod na rin natin dito yung peanut butter. Importante sa kare-kare yung may lasang mani o peanut at ang peanut butter ang gamit natin. At isa pa guys, na gusto ko lang i-point out sa inyo na naiiba tong seafood kare-kare na ginagawa natin ngayon dun sa ibang mga kare-kare dishes natin dahil gumagamit nga tayo dito ng coconut cream. Itong coconut cream ay nagbibigay ng napakagandang texture at pinapalasa pa nito itong ating dish. Ginagawa itong richer at mas malinamnam. Sa puntong ito, papabayaan lang nating matunaw yung nilagay natin dito na peanut butter. Pagkatapos, lalagyan lang natin ng patis. Nagbibigay itong patis ng extra flavor dito sa sauce na ating kare-kare. Haluin lang natin. At ngayon, ilalagay na natin yung annatto powder. Ito yung atsuete powder na dinilute natin sa water. Ito naman yung magbibigay kulay dito sa sauce ng kare-kare. Makaraan nating mahalo, mapapansin niyo magiging orangey na yung sauce, kagaya nito. Medyo mukhang kare-kare na. Pwede na nating ilagay dito yung mga seafood na naluto natin kanina. Hindi na matagal tong prosesong to dahil naluto na natin yung seafood. So iayos lang natin at ihalo na din natin yung mga gulay. So ito yung tahong, yung alimango, yung puso ng saging, yung string beans, pati na rin yung hipon. At syempre, ilalagay din natin mamaya dito yung pusit. So, ayan. So, ilalagay ko na yung mga seafood dito. Tapos, papagandahin ko pa to. I-arrange ko lang yung mga naiwan na seafood dito sa taas. Nang sa ganun, mas maganda itong tingnan. At syempre, hindi naman mawawala ang bagoong sa kare-kare.
So lalagyan natin ng bagoong mamaya itong taas ng ating seafood kare-kare nang sa ganun makumpleto na ito. Ayan, nakumpleto na natin yung seafood dito. Ang ganda tingnan. Kung nagustuhan nyo itong ating video guys, mag-subscribe lang kayo please dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. At bisita kayo sa panlasangpinoy.com para sa exact measurement ng mga ingredients. Ito na ang ating seafood kare-kare.